Basta bakunado, protektado. Mag-aumpisa kita ng pagtugro kang proteksyon sa ating mga kabataan nag-edad 5 ka tuig hasta 11 years old. Kag ginapasiguro natin kang ating mga experts no, sa ating programa sa pagpabakuna na ang ginatugro natin nga bakuna di kalidad kag safe. So ambigan natin sanda, giyahan natin bayad, kag tawaan natin kang nagakaigo nga proteksyon nga gina-provide kang ating national government. Silang matago kasi ang vaccine naman hindi naman yan ginawa ng basta-basta lang, no? Pinag-aralan ng gusto yan at tumaan sa maraming mga test, so hindi nila kailangan mangamba. Dali magpabakuna kita.